Curing bar ng tabako sa Santo Domingo, Ilocos Sur, tinupok ng apoy. Inaasahang kita ng pamilya na abo. Nagkatutok Ivy Hernando. Ang inaasahang kita na uwi sa wala matapos maabo sa sunog ang mga nilulutong tabako sa barangay Napo, Santo Domingo, Ilocos Sur. Umalis lang daw saglit ang asawa ni Nanay Aida. Ngunit pagbalik niya, nasusunog na ang kanilang fuel curing barn. Lukatan nan takitaan na ba naluto da baban ma'am tas ikatandan. Kaya agil-gil ayab na kanon ma'am. Ada siguro naragrag nga bulong ko na damo ma'am. Di tabako mo lang itababa. Pag diretso na doon, yun ang magta-trigger ng pagkasunog ng buong fuel curing barn. Tumagal ng 30 minuto ang sunog. Naiyak na lamang si Nanay Aida dahil tinatayang 15,000 pesos ang halaga ng produkto na tinupok ng apoy. Nagsagay mati barokong ko di kalmaanan. Ang pandakit tabangir nga balayan ma'am. Ayon sa BFP, halos kada taon na may nasusunog ng curing barn dahil isa rin ang tabako sa mga produkto sa lalawigan. Kung nagluluto na sila, yun, dapat bantayan nila para makita nila kung ano man yung mangyayari na pagmulan ng sunog. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.